even for this parol making, we use recycled materials in completing our parol. Most of these materials were collected from the stores nearby the chapel or waste from the respective homes of the pastoral council. Note, the material used for this project were properly sanitized before use. One of the materials that we use is wooden bamboo sticks. This material was collected from the sticks attached to the old flags used in our chapel. This was used to form the 3D structure of the star and the circle around on this aspect. Second, sack or sako. Ginamit po itong material na to as base para po sa bawat side ng star, which may serve as support for the decoration of the entire star. Next, plastic bags. The plastic bags were used for the main decoration of each side of the star. It was crumpled to give texture and a rose effect. Old magazine and brochure. Mostly po ng mga to galing po sa old collection ng Avon, and nirolyo po namin sila at pinagdikit-dikit para patapan ng hose sa loob. This was an idea to give the inner part of the star an extra flavor. Plastic spoons and forks. These were collected from the previous feeding programs implemented by our chapel. It was used to form a frame in the middle of the star to provide original composition. Tansan. This material was used as the border for the side part of the parol. Old and non-working CDs. Ginamit po namin yung mga nakolekta namin CDs as the main decoration for the circle around the star, as it gives the whole creation a more creative and beaming effect. Ginamit din po namin to sa side ng star by cutting it up into smaller pieces. Since iniiwasan po namin na gumamit ng Christmas lights, this material can serve as an alternative for giving the parol a bright and reflective appearance. Plastic straws. The used plastic straws were used to produce handmade little flowers to stick on the middle of the CDs. Now, can we all please set our eyes at the middle of our parol? As you can see, we have a miniature of a Belen. Then there, you will see a light bulb that provides light to the entire miniature. Because this is the aspect that we relate on the theme, which is as laging Pasko, kinlibutan ng karalumduman, in Diyos ya'y mamiyasala. The colors used for this project represents the ambience of Christmas, which is our red, blue, yellow, and green. Also, red and yellow are the most used colors for this parol because it symbolizes our chapel, which is the Santo Niño Chapel. Para kapag nakita nyo itong aming parol, mapapasabi kayo ng tatak Santo Niño Chapel yan. Yung nakaka-overwhelm lang dahil hindi lang sa creativeness na nakikita yung mga bata. Wherein, pati doon sa out of teaser, kung ano yung magiging concept ng parol nila, nakaka-wow lang. Di ba? Good evening, ladies and gentlemen. Christmas is that there is hope, love, light and life, the plan and purpose of God will reach. This white lantern you're seeing here is made of recycled materials, which is all came from the trash. It is made of white fabric, copper cloth, different color white straw, and most of all is the Belen, which is also recycled. We made the white fabric cloth a flower fan to represent the light of Christmas. We also made a different color straw, a flower fan also, to represent the light of Christmas. And of course, the Belen, which represents the love and hope of Christmas. And most importantly is the white Christmas light you are seeing here, added, which is giving more brighter, and it shows the plan and purpose of our God. Again, this is our beloved white lantern representing Saint Lorenzo Ruiz. God bless you all and Merry Christmas. So, ayun na po akong ipresent sa inyo ang aming munting parol na
po ang lahat, kaya niyo po akong bigyan kayo ng brief description sa aming parol. So, ang aming parol po, ito ay binuo gamit ang plastic spoons, used cartons, kawayan, cotton, dayan, at yung konting print na sa gitna. Kaya po akong i-explain ano yung ibig sabihin ng concept na to. Una po natin ang kulay puting background ng parol. Ang kulay puting background ng parol, it describes or it reflects the most pure heart of Mary before she conceived, during his conception, and after his conception. Ang kalis-lilisan pong puso ng Birheng Maria, siyang naging daan para mabigyan ng buhay ang ating Panginoon. Pangalawa po, kung makita ninyo, dalawang klase ang parolamin sa dalawa. Ang plastic spoons at tanza. So yung tipong dalawang to, it describes the two divine persons of our Lord. Our Lord is both human and both divine. Last po, ngayon pong tumingin kayo sa gitna. Ang gitna po, makikita kayong cross sa Belen. Ang cross pong ito, ang siyang naging daan upang bigyan ng liwanag ang kasalanan. Ang ating mundong balot ng kasalanan. Dahil sa krus na to, siya ang naging daan, siya ang naging liwanag ng lahat para tayo madala sa kaligtasan. At ito pong nasa gitna ng Belen, nandiyan na tatlong hari, si Gaspar, Melchor at Baltasar, pati rin ang ating Inang Maria at San Jose. Sa katuan po, sinadya po namin ganito lang kasimple at payak ang aming parol. Dahil po ang naging buhay ng Panginoon ay simple lang, ay payak lang. Siya ay pinanganak sa isang saksakan, hindi sa isang mundo. At sa pinakahuli po, ang hugis po ng aming parol ay between. Between dahil ang between ay nasa taas, nagbibigay ng liwanag sa parehong makasalanan at parehong hindi. Sa parehong magaling at sa parehong may sakit. Yun lang po at maraming salamat. Mag-umpisa, bibigyan ko'y may pabili ka rin sa blang pesitagon, magtuwag kaya nakal. Yan ako, kung isang tao mo kaya mayroon, iparol na kaya naman ang San Jose. Hingal daw maging tamo ngayon, dakal tamo daralan ng kapagsubukan, at nakalatawang makakulong king karalamduman. Pauliling pandemya, dakal amag kasakit, at halos ikatamungan, may apektuan kingaliwa aliwang paralan. The COVID-19 pandemic has brought despair, destruction, and even death. Today, our world war has changed, from armed conflicts to war on hunger, for better healthcare system, racism, and education. Ngayon po magpasko, bisa kami pong mamiyameto ang mensahe. Iti po ay kinilibutan na ni kararamduman at yung pa na makasadyang mamiyasala kaya katamuhan. Yaingig pa na mismong managkat kaya katamo na lumapit kayo bang miyasala tamo sala ng alananga. Bilang netong parokya at netong pamilya, lagi tamong tandanan, lalo na ngayon paparatang Pasko, na atsuya lagi ingig pa, makayantabi kaya katamo, bantang aslaga na katamo kay sulong alananga. Lalo na ngayon daralan tamong kapagsubukan at atsyong kay kararamduman. Ngayon po, kung akakit niya po yung kaya kaming parol, gawaya po ini karang aliwang recycled materials. At ang timo naman po kanyang simulan po niya po kaya bungo ng diliing lubid. Lubid ang gagamitan tao upang para at yabe-yabe talagang bagay-bagay. Sisimboluhan ng lubid na inkakatamang ipa, uling iingpa, iyang pagsilbing lubid. King Dieta mo bang kanitang bilang mabilog bansa,
bilang nabilog ka parokya, miyabe-yabe tamo lumaban king kasakitan, at mas maging matibay ang kakatamong kasalpantayanan. Pangadwa po, ang kakatamong akakit kini, ing sako. Sako ang gagamitan tamo bantang makatipon tamong aliwang bagay. Ing sako na sisimbolo ka rin ega na ganang karanasan tamong atipon king biyer, antipon tamo king pawag arap tamo ka rin aliwang problema. Ren atipon tamong karanasan, apit ilang magi kapabaluan at king libutan ng karalamduman akwa tayang ayabot ng salalingin pa. Ren akapit tamo po kaya side are dried leaves, anahang dried leaves, na minsan tamong akakit na malalanat at mananakbag king gabon. Na akala tamo ala ng silbi, balata mo may nakbag na laeta na lang po agamit. Pero atin tamo po igpa na laging magpapakit at magsyag sa labangan ng pasibayong tamong talakad at kalupadaran bulong areni maging tamo namang kapakipakinabang. Yung tawli po is the rattan leaves na malyaring maging nalumang bagay king kontrol na rin gagawa. Kanining at ining katamang mayaring harap king nalumang problema, kasakitan at kapagsubukan king sawak na rin pa mikabos tamang po kaya ng pandemya. So, as you can see po, kami po ginamit makulay bagay. We use gold and brown or earth tone. Gold which symbolizes king, and brown which symbolizes the earth and land, which is the birth of our heavenly king na may katamang tao po. So ini pong metong asimpli at makabulhan na parola sisimbolo king Pasko tao. Huling in Pasko tao, aliya po tungkol king singkasan ting gaya. Singkara kalpamangan, king lamesa, kung nga dito kulyo, king saya, tula, lugod, at tibay ni katamang kasalpantayanan. Dahil in Pasko, alwa po yung sentro in gaya, nunay ni Jesus, at katamang tagapagligtas. Pasibayo po, being Diyos kaya kayo man. Thank you po. Just one lang, consider the chapel. Ano yung tanong? Kaya po ganito yung design ng parol namin kasi tatlo po kaming grupo na nahati sa youth. Tapos, para kakaiba lang po. And kaya po siya sabsaban, para po connected po siya sa season ng taon ngayon. And lahat po tayo chosen, kaya po, bakit po sa sabsaban nilagay si Jesus? Chosen nga po siya. Pwede naman po sa malambot na bagay, bakit po sa talahib? So, pures po. Lahat po tayo chosen, di lang po sa ngayon. Trust the process po. Yun lang po. Kaya po, ganyan po yung naisipan namin design sa parol po namin is kasi po yung dating kulay po ng chapel namin is ganito po, blue and white po. And kapag nakikita po namin is maraming flashback na memories kasi po yung dating chapel po namin is marami na rin po nabuong memories po. And yung sinisignify po ng color blue is calmness, freedom, inspiration, trust, faith, loyalty, heaven, and peace. Yung white naman po ay purity and innocence. And bilang isang family, nagtutulungan kami para makabuo ng isang parol using recycled materials. And ganun po yung ginagawa ng isang family. They bring out the best in potentials. Pinakauna po, Maya Papeni. Nilagyan na po yung parol namin is between ina. White. Between is the light, between is the star. Hanapin yung tema. Ingas laging Pasko, hindi no yung mamiyasala. The star is the light, yung peka bago, yung peka mumuno. Recycle, sabi na, once leader, once said, Junking Chapel, diyan na ako rin makapantok ang gamit. The recycle is, may ginamit kaming dyaryo, straw,
sirang CD, sirang pintura. Ebayari, Boti, Star, Kawayan. Kung aagit yung kulay, white, pink, at long violet. Kung sisimba kayo, it is the Advent trend. White. First, hope. Yung Ginoo, yung mamaya pag-asa. King kakayan ta pandemya ngayon, yung Ginoo pa rin mamaya pag-asa. King dadalanan ta ngayon, eta na paborin, eta na lalakuan niya pamuli ni mamaya pag-asa. Next, peace. King ganaganang kuragot, king ganaganang kasakitan, yung mamaya kapayapan, king kaya katamuan. Pasalamat tamo kasi diyang na pang gagawan tamo, yung mamaya pa rin kapayapaan kaya katamo. Last, politic. The love. Diyan na nang magawa ng kasalanan, diyan na nang paggagawa ng pagkakamali, Ginoo pamuri mamaya, pagmamahal kaya katamo. Likwanta daman kaya katamo bating Ginoo eta na lakwan, eta na paborin, iya pamuri ni mamaya, pagmamahal kaya katamo. Last, white. King ganaganang kalungkutan, king ganaganang gagawan tamo. Ya pamuni ning mamaya tula, ya pamuni ning mamaya sala kaya katamo. And lastly, the star. Sabi God, the big pain na. star is the light, star yung mamaya sala, king karamdaman niyang pag-asa. And Tatal, we got the between ina. Salamat po. Okay po ba kayo? Okay pa. Amaze na amaze ba sa mga parol? Parang hindi naman, amaze na amaze ba sa mga parol? So, for our next is, kukunin na po yung mga score sheet ng ating judges. Then, habang ginagawa po yung tabulation, meron po kayong mga nakikitang parol na walang numbers, wherein sila po yung parol na gawa ng mga bata dun sa Grande Familia. No po kasi yung kakulit. Sabi lang ako, Kuya Lee, kaya ba kami ba? Ali. Kuya Lee, kaya ba kami ba? Ali. Bakit po? Kasi facilitator tayo. Nalakakulit. Then, Kuya Lee, sasali kami. Then, dinigyan ko ng chance para naman nakit ko itong willingness dari anak. And creativeness dari anak nung mga naradagawan, itang parol na bulit ang gawan. Balik, kalupo na rin
inspiration kitang paruda nung bakit makato'y may kulit. Pero alila ko kaya ba kitang mismo criteria tamo kin judging. First is, may I go on the group. Meron po silang group, actually.